Kaabit tayo ngayon ng Apido B4 dito sa Aerox B1. Kasalpak na natin mga boss. Solid yung tunog nito nung nakaraan, nagkabit din tayo. So ayun mga boss, nakabit na natin yung Apido B4. Naisura niya mga boss. So sound check na natin. Ayan yung tunog niya mga boss kapag nakahinto. Bombay natin. Lakas. So ayun, narinig nyo mga boss, sobrang lutong yan. Kung gusto nyo rumoxin yan mga boss, check out na kayo dyan sa Yellow Basket natin.